let it go, let it go. I can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. Here I'll stand, and here I'll stand. Let a storm rage on. It could never bother me anyway. Okay, magandang araw Madrid Nation, si Ian Madrid ito ulit para sa panibagong episode 49. At first update, dito ako ngayon kasama si Jose sa Wilcon. Medyo analysis paralysis, pinag-isipan mabuti ko yung tiles para sa banyo. And we have a lot of pegs, and hopefully magustuhan nyo pag natapos sa CR dahil ang ganda ng concept at ang ganda ng tiles. Ang problema ngayon ay nagkakaubusan na ng tiles dito. Marami kami pinagpilihan na tiles, pero ito yung na-finalize namin. So ito yung sa wall. Tapos surprise na lang kung ano isa pang pang-accent sa wall. Basta maganda siya. Pero kayo na pinapaprepare ka na? Galing kami ni Jose sa Wilcon. And medyo what we're trying to do right now is really to finalize the concept, designs. And make sure din namin yung availability and practicality ng mga designs namin kung available sa Wilcon. So, amazing race update, 4 days to go. Everybody's very busy sa baba. Yung mga team leaders natin for every bank andun very busy talaga, pinag-iisipan nila. Ang daming mga considerations this time. It's more complicated kasi we're trying to make it more fun. And of course, batiin natin si El Presidente, si Mr. Jonathan Alvarez dahil birthday niya ngayon. So palakpakan naman natin. Ay, pumalakpakan. Happy birthday, Jonathan. And I hope matupad na yung pangarap ni Sky para sa inyong dalawa ni Bona. Alam mo na yun. Of course, para sa ekonomiya, alam niyo naman yung ginawa niyo, kanya-kanyang ambag para mabili yung cake na surprise cake ni Mr. Jonathan. Unfortunately, paano siya masu-surprise? Siya pa ang bumili ng kanyang cake. So ngayon, namolekta kami para sa ikakaunlad ng ekonomiya. Ito po lahat ng mga nakuha po namin donasyon para ikaunlad po na ekonomiya. So kung nagtataka po kayo kung anong klaseng ekonomiya po yun, ito po siya. So, ekonomiya, birthday po ni ekonomiya, isusurprise daw po nila sa cake. So sila po ang masusurprise dahil siya po mismo papipiliin ko ng gusto niyang cake at pagkain po sa baba. Sino kakain? Sila din. At kayo rin po ang kakain. Kayo rin ang kakain ng mga binigay niyong ekonomiya. Salamat po. $950 para sa boss namin yan pa. Kaya uunlad ng ekonomiya, gagastusin namin ito pa. Guys, pamasahe, may natira pa pamasahe para sa ekonomiya. Salamat. Wala po akong itinako, malinis po. Binigay ko po lahat sa ekonomiya. Para sa ekonomiya. Maraming salamat, ekonomiya. Thank you. Thank you, mga ekonomiya. Dali mo na. Okay, and our life tip of the day is actually life itself. And announce ko na dito sa Madrid Nation episode natin na just today I lost a friend. As in literally, in every sense of the word, I lost a friend. A good friend of mine. Kung ito yung bahay ko sa Philinvest, ito yung bahay niya. Lumaki kami magkababata. She went diving this Sunday despite the typhoon warning, and unfortunately she didn't make it. So that's the life tip of the day. And siguro para sa akin, medyo masama pa sa loob ko to. Kagabi ko pa medyo nararamdaman. Today it was confirmed. And siguro ang pinaka-mensahe na lang talaga dito, I mean, just a sharing na
na every time there's this kind of moment, first time lang sa buong barkada namin na nakumpleto kami sa Viber group, sa Facebook group, everybody's extending warm words, kind words, and doon talaga mafe-feel mo talaga yung mafe-feel mo talaga yung mga memories, all the good memories you have every time you lose someone. And ang sakit lang na nangyari to, pero siguro there's still a lesson to be learned from this one. And siguro parang din sa mga ibang tao na nawalan sa buhay, I would just like to think that right now, ano yung physical body natin with the soul inside, it's just a temporary container, or sabi nga nila, prison eh. And then the better life is really still outside of our body and outside of this universe. So wherever you are right now, ang pangalan niya is Agnes San Pedro. We love you and we miss you. Bye-bye. So that's the life tip of the day. Life talaga. Yun lang. So maraming salamat and I'll see you guys again on the next episode. At pag hindi pa kayo nagsusubscribe, mag-subscribe naman kayo. Bye-bye!